Samantala, Idol, mga apektadong resort sa La Union na dahil po sa bagyong Emong, posible nang magbukas. Para sa detalye, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Posible nang magbukas sa mga susunod na linggo ang ilang resort sa unang distrito ng La Union na apektado ang operasyon matapos ang hagupit ng bagyong Emong. Dahil sa bagyo, nasa 88 establishmento ang pansamantalang nagsara para isaayos ang estruktura na nakaapekto sa kabuhayan ng 475 empleyado. Kabilang sa pinadapa ng bagyo ang Poro Community Airport at dekadang taon ng Landmark Cafe malapit sa Kapitolyo sa San Fernando City. Base sa datos ng La Union Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, umabot sa 215 million pesos ang nawasak na pasilidad pang turismo at 6 billion pesos naman ang danyos sa infrastruktura. Sa kasalukuyan, patuloy pa ang relief operations maging ang pagsasaayos ng supply ng kuryente sa ilang bahagi ng lalawigan. Kasama mo mula dito sa IFM Tegupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.